So, very good kasi pinangako niya yan at ngayon ay matutupad. Huh? Uh, libreng sakay. Palita para sa mga, excuse me po, mananakay. May pondo na hanggang sa katapusan ng Desyembre para sa libreng sakay sa EDSA bus carousel. Inaawitan naman ngayon ng mga commuter ng gobyerno, sana daw ay magtuloy-tuloy na ang libreng sakay. Good news para sa mga sumasakay sa ED sa carousel. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, i-extend Ie na ang libreng sakay dito. Sa halip na hanggang September 2022, libre ito hanggang sa katapusan ng taon. Temporary lang po ito. Uh, ang plano po ay extend ito hanggang December 31 of this year thank you daw, sabi ng mga pasyerong nakausap namin. Pero hirit ng iba, pwede ro bang i-extend pa, lalo pat ang mahal ng presyo na mga bilihin ngayon. Dito sa istasyon sa monumento, hindi nawawala ng pila. Para sa... Ito, ya ayan na, extended. Okay? Instead na hanggang September lang ang libreng sakay. Ha? Ah, uh, very good, ha? Huh? very good dyan sa... sa gobyerno ni President Marcos. Ha? Huh? Hanggang katapusan na ng 2022 yung libreng sakay. So, very good kasi pinangako niya yan at ngayon ay matutupad. Uh, kasi inannounce na yan, may pagkukuha na na ng pera hanggang matapos ang 2022. O, kaya lang, yung iba hinihiling pa. Uh, may hirit. Eh, Naunawa natin sila. Kaya lang parang ang datingan eh. Binigay mo na yung kamay mo eh. Gustong kanin yung buong katawan. No? Hindi naman, siguro kasi sila ay medyo hirap. Na unawaan natin 'yan. Kaya lang, ito para sa akin na wag po kayong magagalit kay Coach Oli. Okay ha? Para sa akin lang naman 'to and this is my opinion. Baka sakaling makatulong tong opinion kong 'to. No? Kasi naging very typical sa mga Filipinos ang yung ganyan eh. Yang libre dito, ah, uh, tulong dito, wala pong masama. Okay po yan. Ha? Hindi natin minamasama at maganda yung ginagawa ng gobyerno. Pero, posibleng yan, pagkaganyan lagi ang pag-iisip ng mga Pilipino, ito po ay pwedeng makasama sa mga Pilipino kasi ano eh, nagiging tendency natin ay tayo ay nakaasa ha? sa tulong ng gobyerno. Again, hindi ko minamasama ang ginagawa ng gobyernong tulong. Very good, ha? President Marcos. Pero yung mga Pilipino po ang kinakausap natin dito. Ha? Nauunawaan ko po kayo kasi baka sasabihin ng iba, Coach Oli, hindi mo kasi nauunawaan yung mga mahihirap. Kasi hindi mo problema yung pagsakay. Hindi po. Tatandaan po natin, kasi tayo mga Iskonyans, meron tayong napakagandang halimbawa sa katauhan ni Yormi Isko na naihahon niya ang sarili niya galing sa pagpag. Siya ang unang ano ng pagpag, ah? yung mga tinatapon sa Jollibee, pinapagpag lang nila yon kinakain. Galing sa Smoky Mountain, galing sa basura, at ngayon nagtatravel na sa Europe. Ano pong ibig sabihin natin? Kasi, very possible na kahit ikaw ay galing sa hirap, kung ikaw ay may pangarap at gusto mong o kailangan ang una po nating papalitan, ang una nating gagawin ay papalitan natin ang ating pag-iisip. Yung instead na extend nyo pa yan, extend nyo pa yung libreng sakay. Again, maganda yung libreng sakay. Take it hanggat may opportunity. Pero wag tayo mag-focus parati doon. Diyan sa tulong ng gobyerno. Focus tayo, paano ba ako makakaahon para sa susunod? Instead, ako ang naghihingi ng libreng sakay, ako ang magdo-donate para yung mga tao ay magkaroon ng libreng sakay. <laughs> Naunawaan nyo po? Kasi, again, that is very possible. Sa atin kasi, nakita natin sa katawan ni Isko eh, ni Yormi Isko, na posible itong mangyari. Na galing ka sa hirap, pwede kang makaahon at napapakinabangan ng buong pamilya. Kailangan lang talaga uh, ah, yung disiplina una, higit sa lahat, ay eh yung disiplina sa utak. Na hindi ako bast laging aasa sa gobyerno. Ako ay aahon dito sa aking kalagayan para instead na ako'y umasa sa gobyerno, ako ay makatulong sa gobyerno or ako instead ako ang nanghihingi ng donation, maka someday ako naman ang magbibigay ng donation para magkaroon sila ng libreng sakay. Di po ba? Parang si Yorme. Dati pinapangarap lang niya. Magkaroon ng bahay. Mabigyan ng bahay yung kanyang mga magulang. Sariling bahay hindi sila yung squat ng squat. Nangangarap lang siya magkabahay. Pero dahil sa tama ang pag-iisip, ako hindi po ako naniniwala na si Yorme ay dinaan lang sa sipag. Nagsimula po yan sa patamang pag-iisip. Naniniwala ako na sa isip ni Yorme, kaya kong makaahon dito. Kaya kong tsagain to. Hindi siya yung mahirap mentality. Hindi po siya poor mentality. Ay, kawawa naman ako. Hindi ako tinulungan ng gobyerno habang buhay kong kakainin tong pagpag. Habang buhay kaming squatter. Hindi ko po inaano yung mga squatter ha. China-challenge ko po kayo. Gaya ng ginawa ni Yorme. Na palitan ninyo ang inyong pag-iisip para Matuto tayong mangarap, makaahon sa kinalalagyan natin. Nakatulad ni Yorme nangangarap lang magkaroon ng bahay. In the end, siya pa ang ngayon ang nagbibigay ng bahay sa mga taga-Maynila. <clears throat> Naunawaan niyo po? Sana po ganyan ang maging pangarap niyo. Huwag po 'yung isipin niyo sana extended ang libreng sakay. Hindi, mangarap po tayo para sa susunod. Malay mo ikaw bumili ng jeep ayan, sige. May libreng sakay. Or ikaw mag-donate minsan. No? Ito, araw, bayaran mo yung jeep. Sige, bumiyahe ka. Libre sakay. Di ba? Bakit? Hindi po yan nakuha ni Yormi sa tiyaga. Lang. Nakuha niya yan. Dahil sa tamang pag-iisip. Dahil sinabi niya sa sarili niya, hindi ako magkakaroon ng victim mentality. Hindi ako aasa sa gobyerno. Ako ay magsusumikap para ako ang makatulong sa gobyerno. Instead, nangangarap ako magkabahay. Ako ang mamimigay ng bahay.